Tamang tambay lang, no, pre? Tamang portrait. Buhay natin, pagkain tatlo lang eh. Siyempre, pagkasama yung isa dyan. Hindi na. Diba? Sigurado. Buti hindi nyo sinama yun. Wala, ba't pa natin sasama na natin pupunta tayo eh. Bagay. Ay, tatlo na lang. Dami na rin. Hindi na katulad dati, kain na lang. Yun, siya, libre-libre lang. Hindi na kayo nasanay dun. Lagi pa naman nagtitimpo yun. Yeah. Pumarin mo na talaga eh. Sabi sayang yan. Yan, nakakatampo din yun. Sige, sayang. Lagay lang natin dito. Sa'yo na yung nangihingi yun eh. Pag dumating yun, ay, galit na ako ah. Oh no. Bilis eh, galit na ako. Kain mo tayo. Wala pa siya na, high blood na ako. Ay, na yan. Gutom. Ay, merong pwedeng makainan ngayon. Sakto. Parang doon sila. Tambay. Wala sila eh. Makapunta nga. Uy! Tangina mo! Ba't nandito ka? Siyempre. Nangingilabot ako ngayon ah. Kaya mo nandito ka? Mga. Uy, nangingilabot ako. Bago yan? Ano yan? No? Blueberry May yan? lason to? May lason yan? Oo. Dapat hindi nyo na iniinom yan. Alam mo, mahal na mahal kita, kaya ayaw, kumamatay ka. Dapat ako muna mauna. Yan, lakas ng pangamoy mo, no? Hindi makiisa. Wala din mo na isa na. Isa lang. Oo, ito pa oh. Yan oh. Isa lang. Ano to? Milo? Ano yan? Happy energy, energy, Mamamugol ito mayamang buta. Sarap yun, no? Ano? Tol! Bago din. Bago to. Sarap ba? Maluto. Mangwan. Yun ang luto. Mangwan nga. Mangwan? Walang kukunin mo? Kaya yun, wala na kami makakain rito. Wala na kami pera. Sulang. Masarap kasi to. Ito may lason. Yan, baka meron. Masarap to eh. Tignan lang so. Marami kinakain yan. Gusto mo? Oo. Uy, mabuso ko naman. Lips namin. Sabi mo, isa lang. Kaya yun. Sarap, diba? Sarap. Sarap ba? Sarap na sarap ka, no? Sarap? Oh, sarap pa sa bugi ng mukha mo. Gusto mo lang pagkain namin eh. Oh, hindi tira ka pa. Uwi mo na. Baka sumabog mukha ako eh. Ito. Ito. Ay, ito pinakamasarap. Yan talaga yung pinakamasarap. Oo, apple yan eh. Alam ko, pupunta ka kaya nagtapit talaga kami para sa iyo. Gusto mo? Yan na yan. Ang bait ko talaga, mahal na mahal niyo ako. Yan, hindi kami magreklamo dyan. Pag natikman mo ito, makakalimutan mo mama mo. Mama ko? wala ka nang maintindihan. Kung wala Hindi ko kayo iniiyakan. Namiss ko mama ko. Namiss ko sa tabi sa'yo. Kaya pala nangano ko na lang, no? Pero ito, masarap to. Masarap yan. Salamat, ha. Mahal naman yun talaga ako. Tunay na tunay. Tunay na tunay. Tol! Thank you. Sarap na. Bagong labas yan eh. Tropa ka namin. Yan. Ang problema, tropa namin. Malakas talaga, no? Dami din natin siya. Dami natin. Sobrang buraot niya, katakawan niya. Oo, Pisti siya. Pati laglag. Pinakain pa. na. Sigurado yun. Sigurado lang ako. O, sigurado ka lang talaga. Sa susunod, magtago na kasi tayo. Lagi tayo nasusundan eh. Malakas ng pangamoy eh. Yan mo, dito wala man, di man natin sinabihan yan eh. Yun, GPS batok. Lakas ka lang daw. Basta pagkain. Yan talaga. Pinakamalakas sa lahat. Pag-amoy niya, dito lang sa ilong. Pati sa batok, meron din. Oo. Kaya yun, kahit nakatalikod eh. Oo. Malakas. Oo, kumakain nga ako sa dyan na. yan eh. May CCTV sa dyan. Ano ba? Eh,
Hihingi? Oo. Ay, ba ka? Diba? Wala. Wala? Ako hihingi. Wala. Wala. Saan pa? Saan pa? Dito ba? Ayun. Ito. Ano yun? Bulburawot? Yun. Tinigil mo na. Binurawat pa, binurawat din. Oo eh. Mukhang may ano naman yung isa eh. Salte ka tayo eh. Salte. Binurawat ko na lang. Ayop na yun. Malas na.